Hey, what's up mga idol? Wala kami magawa ngayon. Siguro baka pupunta kami ng pagkalawa kayo. Siguro baka mga Dalton lang muna kami. Kasi wala kaming mapuntahan. Kaya mag road trip lang. Kita-kita na lang dun mga idol. Hapones, change of plan. Nagbago yung ruta natin. Saan tayo punta? Tinamad kasi kami magpunta ng Dalton. Malapit. Kaya magpunta siguro kami ng Dandaligan o Rosampabyan. Para dagat, no? Para dagat. Suabe. Yeah. Dito kami ngayon sa tulay ng Ramos Bridge. Ang lugar ng Binalonan. Hello mga idol. Nandito tayo sa Cagayan Pansiteria ng Binalonan. Ayan na si Hapones, oh. Ito sa loob. Ito ang kanilang pansit kabagan special. Daligan. Meron pala dito, ayan o. Mga meriendahan. Meron silang park. Lang daw, andun lang daw sila, oh. Honesty store to. So ganda. Alam ko gusto mo. Ano? Yung buhok ni Kuya. Tagal na niyang pinapahaba yung kanya. Pwede, nagdodress po kami. Opo. Taga saan po kayo? Ibisiya. Anyway siya. Shoutout na kayo, Kuya. Shoutout sa mama ko. Tita ko na taga Tarlac. Oh, Shoutout sa akin, Andy Dreadlocks. Andy Dreadlocks. Ayan, oh. Kung mga gusto magpa-dreads dito sa Tondaligan. Hanapin niyo yung mukha ni Kuya. Gano'ng katagal, kuya? Dreads. Gano'ng katagal? 5 mga ganyan. Kung mga ganyan sa inyo na kapag gagawin almost 1 day and 5 hours. Matagal, no? Kaya. Hindi ko talaga kaya. Check in na tayo. Tara na. Madami yan. Magkakano naman sa sakali. Mga 8 to 9K. Shout out. Kung ang gusto nilang mag-shout out, balik tayo. Gusto nyo mag-shout out? Ay, shout out sa Perpetual. Shout out po sa Perpetual. Ay, mga estudyante nyo ito. Daligan. Ng vlog po. May ano po ako dito. May sticker. Ay, Kathy. Ito po. Thank you. Ang Japones. Thank you po. Thank you po. Ito pa po. Oh. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Sige, bye! Bye, bye-bye.
Dito mo makikita sa Manawag ang napakahabang pintahan ng kakanin ng tubig. Hindi lang tubig ang tinitinda rito, pati papak. Ayun, ang daming tubig oh. Tubig ganyan. Akala ko tubig pala. Tingnan mo yan. Pre-taste daw yan. Pinahingi nga eh, di kainin mo. Kasama to atin sa 5.20. Pwede lang po yun. 25, 100. Free taste daw. May dagdag na talaga. Sige po, Ilan po? 100 pesos po. Bili tayo ng tubig. Pasalubong tapos ano to te? Suman po. 4.25. Akala ko susuk. Suso. Akala ko susuk. Sige na. At ayun na nga mga idol. Hanggang dito na lang. Huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe.